play kasi dito. Yan yung alien yun. Dito lang yun. Ay, dito lang. Dito taas. Dito. Right po. Saan yun? Dito. Saan yun? Dito. Ikaw ulit, gusto mo ng ano dito? Oy, nagsasalita li ah, nandito ang kampe ah. Nagtatago daw. Tago daw siya, tago. Galaw-galaw ah. Nagtago daw siya, nagtatago. Pinapatago yung kampe. Galaw ka. Grabe ka. Dali ka, hindi ka salita. Nandiyan lang yung kampe. Ano yung, ano? Dito lang ako kami. Nandito sa may gilid. Nakita mo? Ayun o. Ayun o. Open tayo dito, Lig. Lugi. Open, Lig. Ano? Daw di sali, meron pa yung sali ah. Putang ina mo. Wala akong tutok, Lig. Sorry. Gago. Ang ina. Wala akong tutok, Lig. Gago. Wala akong tutok. Ayun na, kumabog yung puso ulit. Hindi, kumabog yung puso ko. Gago, kakapi ko na to. Gago. Lahat pa, sinurgin ko na lang yung kampi niya. Really? Wala ka ng mic. Kaya nga nagsasalita ka kasi wala kang mic. Gago, ba't ganun? Lik, kumabog yung puso ko. Kaya wala yung tuta ko. Parang kinabahan. Alam mo pag ano, pag pinagagawa ang kasalanan, tapos alam mo magagalit na ulang. Ganun yung feelings kanina. Gago. Yun na wala yung tuto ko. Kita mo yung tuto ko, ang lalayo. Yung isa na down kick. Yung isa na down kick. Doon sa may ano, lalayo. Bawi tayo, water words. Bawi. Game. Game na. Ito, wala kasing tuto eh. Ilang araw ba naman di naglaro?
Ah, nakapano ka? Dahil lang ba kayo nahilo? Doon pa ba kayo naman naman sa gas? Nakano ka sabay? Ha? Meron? Meron? Meron din din. Okay, hindi ko rin mo na AK, oh. AK, AK. Ardelizar. Ganda yun. Ayun din, oh. Yung ticket pa rin, bakit? Kaya ako, pistol. Ano yung pakiramdam ko, gagawin na kabahan ako. Gagawin ko nga, kinakabahan ako. Umad, gago. Umali, kinakabahan ako, gago. Kaya, grabe. Hindi, gago. Umalis pa naman si mama. Ngayon yung alis nila papunta ko na kayo. Ang mamagal ako, ano? Ba't kaya? Kinakabahan talaga ako. Kinakabahan talaga ako. Baka magkabog. Ba't kaya ako nakakabahan? Pwede talaga, promise, kinakabahan ako. Hindi gusto mo correct sleep. Hindi, meron na ako. Meron na ako.
Sige, mag-snipe ka, Lee. Ito. Naka-snipe ka? Hindi ako na lang mag-ride. Sa bahay, no? Sa bahay nyo. Ayun na yung favorite mo. Hey, nakita na naman. Nakita niya na naman yung ano niya. Alagas. Dahil tayo ng... Ay, baboy ka. Yeah, dahil tayo ng sniper mo. Maganda. Ano ba ang natin tayo? Hello, naka-upo ko. Kaya alam mo minsan kaya minsan nag-chicken ako, ginagawa ko yung technique ko sa arroz. Ganda yung technique ko sa arroz Pag ganyan, di ba, dinidip na ako yung mark, tapos iikot-ikot lang ako. Ganun lang ginagawa ko. Pag-iikot, tapos titingin ko lang sa kung saan yung bilog, ayun, kung saan yung mark ko, para makikita ko na saan yung bilog. Tapos karamihan ng player na umuna sa bilog eh. Kaya nakakatawa, ay! Oh, mix ka muna. Tinitingnan ko dyan, mga kailangan. Technique ng mga pro. Siyempre, ganun talaga. Pag map check, bababali na na. Hindi tayo request. Hindi tayo request na dito. Maganda dito kasi may magdadrop doon.
Tingin sa likod ah. Hindi ako kali. Tingnan mo kung may parang ganyan ako. Nakabantay dito sa likod. Ano ako? Ayun ah, pero na dumaan di ah. Hindi, may dumaan eh, no? Magkapakita, magkapakita. Kaya mo lang. Malapit yan. Uy, umiikot. Oh, meron dito sa ako. Meron pa sa likod niya, gunshot ha. Galing din yung gunshot ha. Saan? Uy! Dumadapali ha. How's that? Nice one. Bago lang ulo. Nice one. Thank you. Kasi nakatawa yung ano, kanina. Yung dumaan. No? Kaya din siguro siya din nag-check ng ano, website. Kasi mag-isa na lang. Dito meron din dito niya. Yung project ko dito. Kaya dito na. Oh, North. North A, North. North A, North A. Ano? Kasi dito pa ka. Dito tayo ulit. Hotel lang siya. Ayun ako. Diba? Ang polo. Ang polo sa amin ito. Ang polo sa amin ito. May tao nag-vehicle. Doon niya. Ayun na, Blake. Please subscribe. Hello, bro. Tawag mo ah. Baka isa. Meron pa isa niya. Yan. Ang gilid sa mga tao. Ayun. Daw. Isang peto. Ay, nagtitinda ang sira. Susubo. Hindi, ba tayo pa ulit? Nakita mo na? Ayun.
Lee, di pa tayo pwesto Lee. Doon siya na tayo dito. Uy, bago rin ko sa akin. Lee, may kotse din sa likod mo. Okay. Yan isa lang. Ang ina mo. Naulubuan ako. Go. Nakabahan talaga ako. Teka, tapos ako. Nakabahan ako. Bakit? Bakit lang kami? Wala akong pake. Gusto mag-water Rex as. Hindi na mga sinagsabi sa'yo malalim yan. Malapit lang yan, oh. Oh, see? Ano? Hindi nagsabi. Baka, hindi mo kailangan ng BF mo, pagaling na rin sa Lola. Ha? Kailangan na magtiwala sa akin. Oh, Lee, favorite mo, Lee. Oh, ay,
mo yan, naman ko. Oh. Hindi mo ako ba eh. Dinumog tayo ng kalaban. Dinumog tayo ng kalaban. Dinumog ba naman? Ikaw ba naman tumugin ng kalaban? Asa ka? Wala na. Wala na. It's a prank. Ano ni? Oo, matay. Kaso walang hindi pwede lagyan ng spoon. Kung nalagyan ng spoon, oo, masakit talaga yun. Sampo na tayo. So, siya magsalat. Ayaw mo nito. Ba't ba kaya yung pag-advance? Kasi dito, di ba, kailangan ano, kapag malayo, advance yung speed up, yung mabilisan. yung mabilisan, Lee. Ano yun? Ha? Ano? Hindi ka sabi mo.
Ang damo mo. Uy. Utang ina mo. Buti na nga lang. Gago. Gulat ako. Nasa likod ko na pala. Uwak. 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 Ulit mo naman magulat. Uwak. Ang gato naman di magulat ni. Wow. Gulat ba eh? Daming SMG dun niyo. Ano naman ang gulat? Wow. Para ang nananakap ng bata dun ah. Sit down. Weh. Yan. Yan. Hindi. Dapat yung panakot ano. Uwi ka na, kakalinin kita. Ganun ka muna ako. Ganun at nalakot. Gaan na gawin mo sa makagaan. Sabi na. Lalagyan natin. Papalagyan natin para magkaano. Magkalaman na. Totoo naman ah. Ako, open. Eh, dali. Open. Huli ka. Huli ka. Bago ko narinig ko si Krisa. Ako narinig ko yung boses. Ang palit ako mo. Narinig ko yung boses. Ito kayo yung boses. Ha? Uy, Noy. Uy, oh. Narinig ko boss ni Krisa, tangik. Eh. Lalaki ba yun? Gago. Boss ni Krisa, gago. Hindi ka busis kasi. Nakarinig ko ka. Nandun din, oh. Player. Yeah. Player. Nandun. Kami tango ko. Pumasok doon ng bumarit ko, bumalaw. Ano? G? G natin doon? Ayun o, silip ko. Ano, G? Then, any, dahil dyan sa tanong sa parang ito. Sige. Saan ka na pupunta, Pardoy?
Puta rin ako na. Kumapit. Pag nakuha naman, yan na ulo. Kasi kumapit, par. Hindi, may kape pa yan, ha. Bukal ka naman. Nagulat ako dun. Ako lang tutukulit. Tira ko rin. Ano? Lusis piraso. Diyan sa iya. Ano? Matikan mo kami doon. Ano ba si Tiligin? Tulang. Diyan ang sapagat. 12 na piraso. Oh, 175. 45, 45, 90. Ay, malgero dito. Kasi kinasama. Pagpinan, nasa wala. Kung asipit, pito. Layman. Saan? Ito wala. Wala yan dito. Ah! May tumama rin ito. Wala supply tayo eh. Sa likod. Yan tayo kumuha eh. Di ba yun yung kanina? O, di ba? O, yun yung kanina. O. Di ba dito tayo kumuha kanina? O. Oo. Yun yun eh. Sige, dito tayo. Doon natin siya nakita. O, di ba? Ito. May lumilipad sa baba. Ayun, sa baba. Kaya kasing benepisyo tayo. Soto. Ano gamit niya, Rick? Ano ko lang para sa ano? What? Na. Ito. Malay mo may karet dyan. Baka gamitin ko ni Gatling. No? So, kaya yung gamitin. Ayun, yung.
Ayun na. Ayun o. Maniwala kasi sa Shota mo, gano'n. Maniwala ako gano'n. Iba din ang kalaban ni. Madali nagpanganik, madalaman pa ng dalaman dyan. Hindi na ako magsabihin na, o ganun pa kasi natin, hindi ko na yung joke yan. Hindi na ako sabihin ko yan, hiyayaan ko. Saan natin ako para pasawan? Kaya naman pa natin, binagdito na yan. Sige na, sa'yo na yung ano, sa'yo na yung, ayan, 4 na player. Ako nga babawas. Ikaw papatay. Kaya ba? Kaya nga. O, ayan, ano na lang, 3. Kaya ba? Ano, kaya ba? Eh? Kaya ba? Patayin niyo ako? Kaya? Hindi ako nga babawas. Pero, i-sure mo, matatamaan mo. Sige, hanap na tayo ng kalaban. Ayun, ayun, ayun. Ayun, oh. Barilin mo na. Ang dami. Ang dami, ang dami. Hindi, mamaya mo. Mamaya mo, mamaya mo. Hindi tayo. Ayun, isa, oh. Ito, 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 ito. Ayun, ayun. Sige, sige. Nice one. Ang galing ng baba. Wait lang, huwag kang gagalaw dyan. Hindi, sabi niya to. Ayun, yung dalawa, ah. Ayun, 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 ayun. Dalawa yan, ah. Ayun, ayun. Baba yan, bumaba, bumaba. Dito sa puno. Ayun pala isa. Nice one! Yay! Master 5! Master 5! Woo! Malapit na rin. Malapit na din ako mag-kick. Ako, naabutan ko yung ano mo, rank mo. Wala na ng 48. Sige, tara na. Tapusin na natin. Ano pa ako? 4 pang star league. Ang lead ko. Ano ka na pag nag-kick?
Laruan mo na kapag maglalaro tayo. Hindi, laruan ko. Kapag maglalaro ka, tapos, tapos, mag-game ka lang. Hindi laruan mo itong account. You know, bihira. Oo, bihira na lang ang makakapaglaro. Hindi ko na naman maaabutan yung rank mo. Ano man? Wait lang, D, B, at C, class E. Dalawa kasi. Ako lang kasi pwede makaabot dyan. D, class D. Papakin muna kita bago ako mataas. Yan yung kulang, 48 points. 48 points, D. 100. Ang hindi ko ito, papakita ka. Naghihina ka ata mag-sniper. Nakatake ka. Kung gano'n mo yung inspiration ko yung pagiging sniper. Napakita ka kung paano mag-sniper ang isang pro. Gusto mo gawin kong pang-rush yung sniper. Yeah. Ako pa ba? Ay, tumabag siguro yun. PNC, kapag yan, kakasintentay ko yan. Kakasintentay ko talaga, promise. Hindi ako kasi, nakakayo pa rin tayo yung sniper. Ako, never pwede ko. Ako, mga wala.
Tapos, ito tayo, para lang po natin. Follow flavor. Ikaw gusto mo sa akin, ako na tatanong. Galing eh. Galing eh. Galing. Uy, baba. Lumay tawag na. Anong flavor yun eh? Ay, puto pa rin na dito ng sa bahay.
Alam mo na.
Ay, no, no. Anong pahinga? Anong pahinga? Ha? Anong pahinga? Hindi pa man, nakaroon na sa Anong pahinga? Ano pang sigurado? Ano pang sigurado? Basta nakaroon na sa nakapagod. Ito ba ang magagaling? Yan, sige sa ba? Pero pag-ano, pag-ano. Yung karne. Ito ba ang magagaling?
Isa na. Pero pag ang pagiging
Ayan, sinasabi. Bisita pa ganun dyan. Ang kapatangkad dyan, pero dahil sa mga naabutan na inyo, inano, pero ulit sa ama, Muslim luto, yan sa dalawa. Wala nga nila. Ay, walang tawag nga, nilagyan lang ko. May nagkasipan sila dyan. Tapos, ang naabutan, pinagbabantay ko nasa luwas. Pati sa mga tugas, nasa luwas. Yan o. Yan o. Yan o. Ito sa magbabantay. Madali lang pag-iwi. Ano yung naabutan naman sa mga ganun lang. Kasi kung lalaki. Sinasabi ko kasi. Bigla na ko na Naabutan ng dahil. kasi ano ba na dahil ako Una sa mga togang. Kagayangan sa mga togang. tugon kaya na nabubuha. Oo. Hindi naman tugon pala na. Hindi naman sa tulo, apat. Ay, ito, malaki na. Yan, diba? Wala ama. Ang ama ko Wala akong late. Binilaya. wala na. Hindi ka nag-ibay ko yan. Nagkabili. Ang tagal ko. Ano sa parapatak na sa lalaki? Ha? Ha? Ako. Sa'yo. Kasi Hindi mo na ako nag-ibay. Kaya yung alam, may Bombay digdi nun.
Ang manager ko yung si... Ano yung sakit mo kulit? Kulula, bakit may nabungot kaya ang salit na yan? Yan mo pa nung manila. Ako, balik na ako sa GC. Kaya sa mga comments, yung tatanan mo sa mga comments. Aga, aga, o bang no? Ganun, no? Kaya mo yung Kawari ka.
Hindi ka ba ba Dapat may batang lang yan. Mukha nila, no?
Kawawan. Ano daw bumalik ko? Ano daw bumalik ko? Sayang ang nag-vlog din na to. Piro ka. Ayun alam mo. Ano face mo?
ayos yan. Anyway, ganito na ako. Parang wala akong sa iyo.
Congratulations. Congratulations kanina. Ay, parang favorite na. Ako.
Ito, please. Ano? Okay siya na rin. Uy. Ano? 16. Ano ka ba sa South of? Lalo din mo ba? Yung blacks. Ay, ayos ba? May tubo. Puro may doon sa libin ng babaeng mabataon. Punta ka sa disang lupit ng bata. Kasi bago nga ito sa batang Pilipino. Kaya nung mo dito sa South, sa batang mo sa Pilipino, itong mabata ng babae. Mabataon. Parang gano'n. Face mask ka na ako. Doble pa yung face mask. Nagpal ka sa ano ko. Kasi sa kaya ko nila kami mo. Secure. Bobo nga siya. Oh, Dino. Kacha po ka no. Ano sino? Para ano mo sa shade. Hindi na. Ano yun? Blue ka na. Pigiling ka bro. Ha? Hindi ko din sige. Iyo. Nang makaulog suwayo. Dila mo itong mataram na bang bakla. Yung dati, pag init mo daw siya, matumangga. Nagulaw ko sila. Nagkakaroon kayo ano ng video. Yun na naman o, sabi talaga. Oo naman ano, maglaksak sa balon. No, ano. Kung may kulay pa, Bakit pinag-iwas siya? Ano ito, cute? Lola pa, oh.
Pupunta sa work. Sabi ko na po. Tapos ko na po. Mari na. Tapos pa ako sa work. Wala na ka na. Nasa 600. Ay, ito po yan. Iya. Right ba? Open. Pagkatapos ng alubaran, nasulit ka na to. Galing bitaw ko. Galing bitaw ko, Lord. Natabo. Ano yun? Nagpapakita ko sa mga to. Ano ka to? Galing pa, yung sa spilang kami. Wala na lang kami. Nagduma kami sa kasbuan. Taon. May mga jabiling sa ngayon ko ako naman ataw. Yun ako. Ano yung pangalan mo? Ha? Ang BCC? Yung sa kuya ba ganyan? Uy, magamit ka ang pinak ng ano? Suntok-suntok ba ka? Galing yung contact save mo mo. Yung sugal mo, gano'n ba ka? Yan yan. Pinak yung pinaka. Gamit ka na daw. May kiwi yan, wala ba natin mo? Direct link. Hindi, pag manahap sa lipid yan. Mapalipid ko ng 1,000. Aral sa kuya. Parang bibili mo ko, boy. Hindi ako nag-reverse ba ba? Wala ko kapit ko. Nagpakal si Jennifer 1,111. 40. Robux. Sige lang, no ba? 1,111. Pero sino ko ta? 40. Yung net zero. Tatay, gawin ka na magawa sa lalim. Oo. Pakusubog. Yan, dahil maliwanag. HP? Yan. Buwan. Matanaw sa game. Para natin sa akin. Okay pa ako ulit. Okay, okay. Okay pa ako ulit. Babakalang ka. Ano ka muna? Nagkaon ka mo? Dahil, mga classic snakes ka ba yung
Galing ko sa gotik, yung balik-balik luwa. Saan? Kami luwa. Sige kami baba. Siyempre, itang nagano, tigalat ko siya, tapos nagalat kami. Pwede mo ko mo yan, may sabi katan. Pinali mo tayo kami mo sa baba. Pinali mo mo. Ikaw ba tuyo? Ano pinakalit mo? Sa inyo. Pamutin ka mong tayo. Nagugok kami. Tawong pa na dyan. Nailot pa kami sa inyo rin. Yung buwan ba pa rin mo? Ay. Wala sa makbong Wednesday. Walang ba? Itang crazy shake. Saan ba yan? Hindi mo matod ako. Paano kita malag? Binigiro dito ka. Adi na ako! Nagdanan! Nagdanan din ang balagaling balagayan. Wala ka man hindi ayun eh. Just complete. Nagaganda sila. Mapakala ko to bloodline, tapos to. Ha? Yan, magaganda mo. Kaya sinabihan niya, ako nagkagin sa may Jollibee, nagkagin sa may Jollibee. Nagkag kumikang ako. Nagkagin sa may Jollibee. Baka naman tayo mag-ugat iyo. Tama naman. Open nga. Sabi mo kasi para city mail. Eh, sinala ko sa pangalan niya. Demo, city mail ako. Nako! Para ka ni city mail. Oh! Wala mo. Para city mail sa mail. Bago ko kung doon mga level, ano ko doon sa mga level. Ito mo, repeat is ngayon. Yun. Wala city. Di ba mo ganda na hindi ko taagaw. City nga, yun lang. Parang hindi ko pa nag-agaw. Yan, baka wala ka. Iba ko. Ay, yung legal thing? Yun lang, guwapo ko lang ang kami duwa. Pakira na sila sa tako. Pero ko boy lang mo, sige, makakalang ko. Dinitan daw, dinitan ko nga lang bago pala. Bawa na rin din ako. Sabi ko, wala ko siya. Wala city mail. Wala city mail. Para kay city mo sa mail. At ang gano'n ka matigal mo, pwede mo kasi Ganyan sila. Parang siguro sa bahay. Tawag ka mo taga-bugo. Ano lang masabi? Ano na
ka sa labo. Out na kalabo. Kalabo. Ano? Pinapay ka sa labo. Uy, nananggal ko ra. Nananggal ko. Uy, nananggal ko. Dali ka na po. Masih di na ko. Dali ka ba? Dali na po. Sa kawa Dali para ano? Ilang minuto? 10 minutes lang. Masih din na. Ano ba kayo? Ano? Ay, mga Alin ito po po, dito mo mag Saan mo na ito gagawin? O, sana ka. Yung ulas ka sa pulis. Saan mo na gagawin? Mag-review ang duwa. Pag-review ang duwa. Yung mga daw kaya yung klase ko rin sila. Ora, pinupos. Kutik-kutik ko na nag-ibi ako nagargal ko. Hinapot mo ako na anak ko. Hinapot mo ako to ay paro. Ako mo yan. Namuto ako naman. Baka kasi ko duwa to pala TV. Namo? Ano pala TV? Baporo ka ni makaibyo ng tayo eh. Yung daw. Bati si Jog mo ang nangat sa pagtayo ng budoy. Bakit ang pang pagtayo mo ay pagtayo mo? Ako. Paano mo? Ano na kung kita ka o? Simple ka lang po. Ising ko. Bakit maligas na rin ito? Paano pinakamadami? May kwadro pa kayo di ba na ng ano? Ustra? Amoy ako, gawa? Ikaw. Dapat nga na. Gawa. Ako? Wala ka mo nakapusya. Kaya lang sa ano pa
magsukat ni sa dahil. Bakit hindi na rin pa paano na ako? Di ba? Congratulations na yung mga ano na bakit ginagawa ko ng taba? Para mga pera ko, bibigyan ko ng ngayon. Mga gabi ko kasi nila. Wala ito. Now, nagsimba kami sa simba ko. Ang doktor mo na ngayon. Wait na sa nakalong buhay para. Nakano mo lang, ako kumain yung nakajakit mo lang. Ano, mag-video pa nila. Tapos kasi pantalong ba ni Stete? Sa iban mo may lolo. Ang pantalong, tinaraman mo. Hindi na lang kabalit yung ano. Ayun na magkapano sa video. Wala talaga yung video. Kaya talaga so. Kaya niya tayo so. Ano. Salamat. Yan. Lang ako. Masay din ako niya lumayan. Tagainan ko. Ayaw ko. Gagana ko. Kaya kikin mo, laluin ng gunay. Sira mo sa pakuntin nila.
Ano pangalan ni, JJ? Ang black. Sinukol mo yung live. Di ba? Paliwanag. Yan, sige. Ikaw na rin. Ay, kumusta na po? Guling dumaan. Sino ka ba na no? Kaya, wak na masin ka mo kanila. Tawag niya lang kami. Marong-marong mo ka. Sabi ako, ako lang nila. Sabay siko, umpak. Sejak pun dah pergi. Si ano, si Juma, Ray rebit na semua. Ada nak ninyo. Puro ba na? Sige, baka nagtaram na baga. Jay, Kyrie, pinagdagang kumpara ka. Kanya Maray nga nila ganun na suwalo ko pangarang nag-improve na. Gilinel! Email na din. Oo, gilinel. Eh, pag ano ang practical hindi. Yan, pinagdala. Gilinel, ano din, wow,
Ang ano ba ang ano, kung natambos yun, hindi daw, accept, yung nag-accept lang. Mahal na, magluban eh. Kaya kung bisa mo na, sinuluban na. Kaya gusto ko na. Ano to, nalagit ko sinuluban. Ano po kami ang pinag-ibig? Oh, sige. Sabi ni Kate, papalitan lang mo ba kay ano? Sabi ko, sabi ko, sabi ni Rosalie, naman! Ano ba yung mga nagsasabi?
Ay, nako. Ay, nako. Wala kang panalo. Ano na yung car? Nagkampas ka rin lang sa sila nabitan tapos lalo ipaksa yung Nada ko kami kayo ng mga video. Hindi naglilit ka na, wala. Mira, ay nakahiling ako ka, hindi parang 37. Hindi mo. Parang 37 man. Hindi mo gusto kain. Hindi 37, nagbaka na sa lalaki. Ay, mas bora ka mula. Sabi ko, bora ko. Sakura na yan. Sakura? Sabi ko ba kaya ko? Wala ko ma. Wala ko.
Paper sa kung naman yung wala nang kanawan ka. Bago na po. Sinukan ka naman yan. Sige.
Yakot ka. Parang ako nila yan. Nagawa ko na. Wala. Nila, hindi ko nila. Ayan. Ay, kuya. Ayaw ko din. Nila. Oo. Tawag ko. Ang bitaw. Ang bitaw. Wala ka na. Wala ka na. Ano to? Meron ako ba to? Ano to? Siya ka to, si. Ha? Oo, sa convert ko. Nag-isa ko pa ulit kayo na. Dahil ano? Basta ulit kayo na. Ano ba isa ko ulit kayo na? Ang buwag kay Ladato. Hindi na to. Lang out. Naka. Hindi ako pwede. Grade 6. Ha? Hindi ako grade 6. 6 ko grade yung heart. Ha? 6 ko grade yung heart. Ano ba? Ikaw ka mo, right? May feel. May din ko ba? May din ko ba? Ano, piso ko na. Ano, piso. Sige na, piso na. Dati mo, piso na pa. May kapila ko.
Bibi! Bibi! Ang nene. Ano? Yung sokot mo, Alvin. Ay, bilo. Support. Ay, sa pagkita. Ano yung sinto, pe? Hindi ka na. Sila, nagbayad ka na? Wala ko na po. Hindi ka gano'n, no? Hindi naman malaki sa mga logo. Mga pangalan sa'yo. Hindi. Asa pa yung thank you. Hindi nga. Okay, masama. Bibi! Bibi! Ikaw na kayo ni. Lagyan sa yung logo niya video. Ano ang malaman? Paano ba yan, ha? Kasi sila na wala kasi. Paano ito naman na card? Tapos yun yan. Tawagin mo si mama kung marami si mama. Si mama. Oo. Yan ang kasi marami. Yaw na kayo sa Saudi. Uy, video na po. Uy, si Jordan po. Kinadli. PDF yan. Pag PDF kay Ate Jinday, malay edit. Wala, hindi mo kabitawa. Ano, pinadaro mo sa ating gym. Peggy.
Gusto mo, okay? Correct. Kaya kaya. Yung bata. Ba't siya ako nga pinag yung Matubal yan. Hik, ito kabisa ko. Ah, dito kayo! Dito kayo! Ito, kuring tiray. Ito. Sibig. Woo! Obi-Wan! Hello? Oh! Damn! Damn! Ayos pa damn! Oh, Lord, oh! Ano ba na? Wala akong may hindi mo. Jump! Ayaw! Ayaw! Ayun pa mo sabi nito pa kung ayun pa mo, dapat. Oh, madali lang. Wala, kung hindi ko ipito lang. Ano siya? Ano mo kayo? Ano? Here, bro.
Bata lang nga, hindi na kami siya, hindi mo tulungan mo ito. One! Libre na rin na. Hindi lang gusto. Ako yung sige mo kanong mo. Abusing mo. Nakatulog sa mo. Sige lang. Ako. Hindi mo tama. Ano daw sabang? Hoy, ako kaya papa mo ni Rodel. Oo, tarabing saan. Kita ko aja mas jadi. Ini paling. Ada piao. Harus JP. Apa kita tahu ni?
Ano pa? Nung dito nga, dito pa ba ano? Wait, ako dali. Dala. Open man tayo dito. Diba yun siya kayo tayo? Come on. Ako nito, come on. Come on. Wala. Try. May pizza lang yung kape.
nag-joke ako.
Kaya ko yan.
kami daw. Hindi kami daw. Paano naman? Ano, ito yung to. Okay na. Ayan. Okay na.
Karen. Pwede sa'yo, baby. Alam ko lang eh. Yun sa pwede ba eh. Yun sa pwede. Kung sila mo po.
pinakatulog. Baka, Ako, yun naman sa ano. okay ako. Okay ako. Isip na ako. Ay, mother. Ano pang naliliwan? Ano ba yan na?
Ano man yung gagawin? Most days, agad-agad. Uy!
Shooting pa ngayon, guys.
yun. Hindi na nakapagod ng stress. Ano na?
Kaya 12.